Ayon sa isang survey, mula nang pumutok ang pandemya sa Pilipinas, 85% ng mga Pilipinong nag-oopisina ay napilitang mag-shift sa work-from-home setup. Napilitan ang mga kumpanya at opisina na mag-improvise para tuloy ang trabaho. At sa current work setup na ito, may approve, may dehado. Paano nga ba nagbago ang mga work setup ngayong may pandemya? At paano nito naapektuhan ang productivity ng mga empleyado? Here's what you need to know. Isang aspeto ng work culture sa bansa ang pagkakaroon ng workplace o office space. Ang workflow, person to person, face to face ang interactions, at manual labor. Pero dahil sa health risk at striktong implementasyon ng health protocols sa lahat ng workplaces nang kumalat ang COVID-19 sa bansa, pati na ang pagpapatupad ng lockdown sa mga prime cities, natigil ang mga ito. Ang mga biro noon na dala-dala ang trabaho sa bahay, nagkatotoo dahil ang naging solusyon, work from home setup. Naging posible ito dahil sa telecommuting o ang pagtatrabaho ng wala sa opisina gamit ang mga electronic and computer networks. Bago pa man ang pandemya, pinag-aralan na ito ni Professor Jonathan de la Serna, isang industrial organizational psychologist. But the internet really paved way for the kind of work from home setup that we know now. Wherein really people, especially those we call them intelligent workers, if I'm not mistaken. It's really like, these are the type of workers who are really doing things in the computer, who are really doing services too. Siya yung naging parang fluid, I would call it as a fluid for the work from home setup even prior to the pandemic. Halos lahat ng pribadong kumpanya ang nag-offer ng ganitong working condition, maging ang government offices. Kaya ang mga empleyadong nag-shift sa work-from-home setup made big adjustments sa kanilang mga bahay para magkaroon ng office space for work. Sa unang tingin, parang mas okay ang ganitong setup. Pabor ang marami dito, lalo na ang mga mandirigma sa traffic world ng Metro Manila dahil hindi na nila iniisip ang oras-oras na biyahe papunta sa trabaho. Madali ring isipin na mas magkakaroon ng maraming oras ang mga tao sa kanilang mga pamilya. Ang mahalaga, matutunan mag-self-manage ng kanilang mga oras. Pero mas naging productive nga kaya ang mga tao. Para sa mga nasa industriya ng co-working and staff leasing providers sa Pilipinas, ang work setup na ito ang future ng workplace. Hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa iba pang bahagi ng mundo. Sabi nila actually itong change na to, like the most major change in a work setup environment since the World War II. Medyo matindi talaga yung change given that you cannot thrive in an environment na full back to the office. Talagang companies have adapted to this situation wherein they allow a certain flexibility to employees. Pero hindi na bago ang konsepto ng work from home. Bago pa man ang pandemya, may iba't ibang kumpanya at sektor na ang gumagamit ng telecommuting. Ang obvious example, BPO o ang Business Process Outsourcing. Industriya kung saan halos lahat ng kumpanya ay nakabase sa ibang bansa pero ang agents ay nandito sa Pilipinas. Kaya nang magkapandemya, naunang maging alternatibo ng mga kumpanya sa BPO ang work from home setup. Or dati pa naman may automation and digitization, di ba? Napabilis lang lalo. Hindi posible yung ganitong setup dati kasi hindi pa ganun ka-advance yung teknolohiya na kaya mag-adjust na yung mga tao wala sa opisina para magtrabaho. Ngayon, may paraan na para gawin yon. Pero tagang COVID talaga yung nag-push nito. I mean, yun yung unang primary reason kung bakit talaga nagbago yung pagtatrabaho. Maliban sa work from home, may tinatawag ring work from everywhere o ang workcation. Work plus vacation. Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Ito ang work setup na pwede kahit saan. Mapa-beach, bundok, cafes, kahit pa sasakyan. Basta may available resources para sa iyong trabaho. Tsak na sasahod ka.
Nitong pandemic, naging option rin ito ng marami, tulad ng mga nagpunta sa mga isla at mag-isolate para iwas hawa. Pero bago niyan, ito na ang setup ng marami sa mga freelancer. And this kind of alternative is also very good because people have more control of where they work. So that's why you have all those cafes, those workplaces, these techno nomads, digital nomads that you see in Thailand. Some people would prefer to work from another place because there's still para bang control. There's still the segregation na iba tong physical space na to. This is for work and this is not a place where I dine, a place where I sleep and all those things put together. Dahil sa posibilidad ng mga working condition na ito, nagkaroon ng demand sa mga empleyado o sa mga naghahanap ng trabaho na dapat magkaroon ng flexible working option, which actually gave birth sa tinatawag na hybrid work setup. Sa hybrid work setup, maaaring magtrabaho ang isang empleyado sa physical office ng pinagtatrabahuan at maaaring mag-work from home o kahit saan. O pwedeng isang linggo sa opisina, isang linggo sa remote workplace, depende sa napagkasunduan o sa kondisyon ng kumpanya at ng empleyado. At ang setup na ito ang pinakamainam ayon sa mga pag-aaral dahil mabibigyan ng pagkakataon ang mga empleyadong magkaroon ng actual social interaction sa mga katrabaho, lalo na kung may kinakailangan na work-related concerns. Epektibo rin naman para sa ilang working moms ang work-from-home setup, lalo na sa mga may maliliit na mga anak na kailangang alagaan at walang kakayanang kumuha ng tagapag-alaga. Mas panatag rin ang ibang magulang dahil mas mababa ang risk na makahawa sa pamilya kung sakaling nadapuan ng virus sa workplace. Pero dagdag ni Professor De La Serna, may mga balakid sa pagiging productive ng mga empleyado sa work-from-home setup. May mga implications din kasi siya. We all know that in the work-from-home setup, mahirap na talaga yung communication and coordination work, yung mga serendipitous interaction. Sometimes these interactions can trigger bright ideas. Meron ding mga hindi mo talaga pwedeng kunin from this kind of virtual setup compared to really to the face-to-face work setup or yung traditional na work setup. Sa Pilipinas, hybrid setup ang mas recommended, lalo pat maraming disadvantages ang work-from-home setup at workation dito sa bansa. Tulad na lang ng mabagal na internet connectivity at kakulangan ng sapat na resources ng mga empleyado sa remote setup. Sa internet speed, rank 65th ang Pilipinas sa mula sa 180 na mga bansa in terms of fixed broadband, habang 77th ang ranking nito out of 137 countries in terms of mobile speed. We don't also have the capacity and the facility, especially now. Internet connection was really very hard. Even my research in the past, that is actually one of the problems that the work-from-home workers mentioned to me. Malaking sagabal din ang kakulangan ng sapat na espasyo pati na rin gamit sa loob ng bahay. Limitadong espasyo o kaya napakaliit na lamesa. Talagang may epekto rin yun sa totoo lang sa physical na aspeto eh. Sigurado ako sasakit ang katawan mo pagkatapos ng araw ng pagtatrabaho na yun. One of the things that you have to remember is that this particular office that you have, or your physical space, should have a big window making you aware that there's an outside world and para walang gaanong isolation. Plus, aside from that, it should be like, immediately after the entry of the main door. Pero paano yan sa sitwasyon ng mga Pilipino? It's so difficult to have that kind, especially for workers who are just only renting a place. Maliban dito, kinakailangan talaga ang physical interactions para maging epektibo sa trabaho ang bawat worker. Because of the absence of supervisors, there is really opportunity for employees to slack off. We can hear a lot of that. Yung sinasabi nga nila na yung pagwala yung pusa, naglalaro talaga yung daga. There was less opportunity for coaching and one-on-one meeting with employees, with supervisors in this kind of work-from-home setup. They are taken for granted in the traditional setup prior to the pandemic, but we see the importance of this right now. Isa pang nakakaapekto sa work-from-home setup, ang benepisyong natatanggap ng mga workers na hindi pa talaga nabibigyang diin ng mga employers. Sa katunayan, 2018 pa lang, nagkaroon na ng batas ang Pilipinas para rito, ang Telecommuting Act of 2018,
na layong pangalagaan ang kapakanan ng mga workers sa remote setup. There are still a lot of policies and regulation that are needed basically to really make this work, to really get the benefit of the work from home setup, and also to protect especially our work from home employees. Gayunpaman, ayon sa survey ng Development Academy of the Philippines, majority ng mga Pilipinong naka-remote work ang nagpakita ng mataas na effectivity sa kanilang mga trabaho. Kaya, marami pa rin sa mga empleyado at mga kumpanya ipagpapatuloy ang work from home setup at remote work. Sa pag-aaral na ginawa ng Seek Asia, Boston Consulting Group at ng The Network, halos 50% ng mga Filipino workers ang gustong magtrabaho remotely. We have to remember that the work from home setup does not apply to all kinds of industry. Meaning to say, hindi siya nag-apply to all kinds of job. And there are also socio-demographic characteristics or socio-demographic factors wherein the work from home setup could really be effective. May mga trabaho talaga na hindi magkakaroon ng paraan na sa bahay siya gagawin. Mga factory workers, manufacturing, yan ang malalaking mga trabaho talaga na hindi katulad ng nasa opisina na pwedeng kahit papano sa bahay magtrabaho. Ang magagawa lang ng mga employers para sa mga tao nila na ganun, isiguraduhin na talagang safe environment sila kung saan pwede silang magtrabaho. Ako si Reggie Antonio para sa GMA News.